So yun na nga mga idol, no, isang mapagpalang araw mga idol yun. Magandang tanghali sa inyo, no. Ayun na nga mga idol, no, meron tayong isang club na salihan mga idol sa, sa PUF. Yun na nga mga idol, at sa March 25 yung training nila, no. Mag-start sila ng training March 25. So mag-start tayo mga idol, no. Magti-training tayo mga idol. Mag-self-toast tayo mga idol, no. I-self-toast tayo itong mga training, mga sibong natin mga idol. Yung ano, meron tayong mga warriors dito na ano mga idol, meron tayong mga warriors dito na isubok natin. Iti-train natin sila, no. Kaya so mas magandang maaga pala mga idol, mag self-toast na tayo. Kaya tara mga idol, samahan nyo ako sa Magala mga idol, subukan natin sila. Ano, mabuhay magalang tayo. Malaos ko po, yun. Dito tayo ngayon ng mga idol, no. At yun, diretso pa tayo, magalang tayo para para pasubukan yung tibay ng mga sibong natin mga idol. At yun nga mga idol na ito, hindi naman siguro biglaan to kasi medyo malapit-lapit lang siya. Siguro tingin ko na sa mga 30 or 30 kilometer ang distance siguro. Ito layo nito ng magalang to location ko na sa may sa Angeles. Yung ayun o, ganda na mga idol o. Ito ng riot mga idol. Yung yun na, abante pa tayo mga idol, no. Yung 4 months old mga idol. Lalaban natin, susubukan natin itong mga sibong natin. Kaya kailangan dito pa lang mawawala sila, hindi mawala na sila. Kaya kailangan training tayo mga idol, no, para pagdating ng laban sali na sila rito sa Magalang kasi mga pulis. Ay, baka mauling tayo. Mga idol, may mga pulis na, so wala tayong helmet. Walang helmet yung backride natin. Yun nga, no? Baba kami. Huwag mo na. Ano nga mga idol, no? May mga pulis mga idol. So, hindi mo na tayo diretso kasi baka baka ma-checkpoint tayo, no? Hoy! Boss, nanghuli yun, boss? Nanghuli? Meron dyan? Thank you. Sa riot mga idol. Ano nga mga idol. Yun nga, no? Napakaganda rito. Pero parang sa tingin ko maganda mag-tour dito. Dito na lang tayo mag-tour mga idol. Dito tayo mag-tour dito. Yun na lang. Yeah. Dito mga iba natin mga idol. At yun nga, napag-isipan ko dito na tayo mag-tour. Dito na lang kasi yun Arayat. Ayun yung Arayat, no. Ayan, at malayo na talaga tayo, no. Kasi dito kasi mga idol, napakaganda ng iikutan ng mga ibon. So makikita pa natin sila kung ikot sila, no. Yun nga, no. So dito na tayo magbibitaw mga idol. Bibitawan na natin yung mga warrior natin dito. Yun nga sila mga idol, no. Yun nga, may mga sibong, maraming sibong tayo dito, no. Sibong natin dito, 6 ba ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yung sibong natin dito. Sino mga idol, napakaganda ng bibilihin kong lupa. Malawak-lawak yan. Ayun nga, no, so relax natin ng konti. Mag-release na tayo ng ibon mga idol. Gilid pier. Sino ba ito kaya? 12 piraso mga idol. Yun na nga, no? Release! Baliktad kaya tayo.
So yun na nga mga idol, no, medyo malayo yung ano, medyo malayo talaga tong self-toast ko ngayon para sa mga sibong at sana lang makauwi sila, no. Ayun na nga, umikot-ikot na. Ayun na nga. Ayun na nga mga idol, no. Yun, umikot-ikot na sila mga idol. Ayun mga idol, no, at wala na yung mga ibon natin mga idol at siguro makadumiretso na, no. Napaka lupit nung natin mga guide natin ng mga old bird natin. So yun nga mga idol, tara. Finally mga idol, no, andito na tayo ngayon mga idol, no. At yun nga, ginabi tayo ng pag-uwi mga idol dahil sa naplatan niya tayo mga idol. At yun nga na, binilang naman natin yung mga sibong natin, yung mga warrior natin, is kompleto naman sila. Kaya yun nga mga idol, thankful pa rin mga idol, masaya pa rin tayo dahil sa yun nga, kompleto sila mga idol. At siguro baka sunod na araw, magtutok na naman tayo din sa Concepcion. Yun, medyo layo na natin ng konti mga idol para naman makasa sila para sa March 25. Yun, no, mega shoutout, no, PUF, yun, bagong club, sasalihan natin. So, North pa rin mga idol, no, kaya yun, isasakay natin itong mga YB natin. At yun na nga, hanggang dito na lang itong mga idol at maraming salamat sa inyo. At please naman sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please naman pa-subscribe ng channel ko. Tapos i-hit nyo na rin notification bell para maging updated kayo sa sunod na gagawin nating mga video. At yun na nga mga idol, at hanggang dito na lang to. Bye bye.